Kaskas ka na kuya na yun. Truck ang nasa likod ta.
Diretso lang ini.
Gana. Hindi, diretso na. Ha? Lake? Lake iyan? Na videoan ko man. Oh. Yan. Ganda yan. Ha? Iyo, iyo. Iyo mo na agad. Diretso na yan sa Pinilya. Iyo. Iyo.
Sige na. Ayun na. Diretso. Iya. Ayo, ayo. Wala bang kaunan duman? Ha? Wala bang kaunan duman?
Walang kaunan duman. Ikaw master na ako. Pero Sige. pwede man pabalik ka. Pagpabalik na lang. Yan o. Saan? May nagbawan. Ah, okay. Iyo. Di pa man kayo dito sa dao. Oh my God. Wow. O yan na. Yan. Pwede mo video. Sige. Okay. Thank you. Ah, So, meron ka na dyan. Ay. itaas ko na. Ay, ibaba. Akyat ka. Double ka na. Ay, mali, mali. Diba? Akyat mo pa. Yun na. Diba? Yan, tama na, tama na. Sabi ko, putak mo naman. Magkana, alis si Mas. Ini nasa ilagyan ta. Oo. Kung naglusat kita sa main highway, yun ito. Yun na ito. Oo. Ay, medyo ako na ma-auto dito. Yeah. Pero may mga iba pa man na auto dito.
Ayan. Ayun, magayon ng view dyan. Ngayong mag... Mana? Wala pa. Wow. Isa. Hindi naman nakita. Ayan, bigyan. Wow. Sige. Firma. Tukad pa. Ade. Ha? Tukad. Pag ano na. Yaw na duman. Ayan. Nailig daw yan. Sana. Bata against the light. Kauyin ang init. Diba anong oras ang 16:52? 5:52? Bako. 4. Anong oras na? 4:52? 4:52 lang. Banggi na kita makabot. Kaya yan, mga 6 kita makaabot. O 6:30. O pag yan. Basta ding traffic na sa ano. Libre man lang pag siya na de. Libre. Wala ang may bayad to parking and auto. Dati. O iyo maglalagay. Libre. Aray. Diyan sa taas. Ako lang.
kilometer, 4.5. Aray po pala. Yeah. Naka-video ka ba? Ayo. 5 and 31 minutes. Ay, second. Ay, tama, minutes. Ay, mali. Second pala. 5 minutes. Okay ba? Hindi ah. Hindi na. Hindi ah. Ang layo na ang bilis ko. Pero pagbabalik man. Sulit man yung pagpabalik. Hindi ah. Isang pakakilit, baka ma-convert ka. Yeah. Saka ba? Halahala. Wow. Sa baba ang halahala. Yan. Yeah. Hindi na lalo siya. Kinawan. Recover din dyan, recover. Pero ito na ang recover. Ayun, paakyat pa. Tapos maakyat po lalo na sa pagpataas na. Yan.
5:30. Nakababaan na kita. Madiklan na kayo. Yeah. Parang ilaw. Ilong ang bibig ko, naka-align siya sa buto, sa paa. Yan, ganyan, para di ka mahirapan. Diyan ang ano eh, puwersa eh. Saan? Marami na. Ah, Last na ano na lang. 2 kilometers. okay na. Last na yan. Tukad, tas tukad na. Wow. Laguna itong Ibungade. Oh, Laguna yan.
Ah. Naka-video pa. Ah. Naka-video pa yun eh. Naka-video pa yun eh. Puundo man sa nagpundo kita. Okay. Teko lang aram. Duman sa tuktok. Mailing man da. Ah. Ano kaya eh? Ano? Duman lang sa pinakababa ng dahil nagpapalaw. Hindi nagpapalaw. Pero masakit na pero dahil na talagang mismo pinaka view. Oo. Dahil nagpapasakit. Hato man da. Hindi ako, kung dati kung pandemic pa. Pero hindi ako kung Ayan. baka pwede na. Baka lamang. Day pa nang kan? Ha? Day pa. Bakoy, 1 kilometer. Huh. Hindi ka man daw paggalon pag motor mo mamaya. Ah. Ha? O di kang laog. Hataman. Na 6. Ay nako. Ah.
hindi ko mabawasan. Hindi mo mabawasan. Hindi ko rin nadagdagan. O ganun. Wala sa to. Ano kaya mo? Wala. Magdalo ko na lobe. Meron ka pa yan eh. Pwede na yun. Taga sa Insinda. Napot mo. Ha? Taga sa Insinda. Haran yun lang. Ah. 30 kilometers pa pa ulit. So bawal na talaga. Dati di ba iyon na ini? Ha? Iya unduman. So inagian so dinumanan ta. So linaugan ta. Duman ito. Pero dik iba pang iba ka. So dik. Oo. Ah.
Anong oras na? Kaya pang mag 10 minutes ang sarong video ko. 5:60. Okay. Pag nakalaog kita, mga 10 minutes na ano ako. Or mga 11, mga ano. Tangan may siguradong magka-ads akong dakol-lakol. Gayun man ang galig. Sulit Pero man. mo i-compile itong mga binahe tapos just video. Hindi, cellphone man lang akong ma-edit. Ma-erinito na yun naman an. Sipuan ang at least alaba na nga ng 25 minutes ko. Tapos mina-erinito na an. Ba't magkano ka? Laptop? Bakit ito Hindi pa kaya. Ah, okay. Hindi pala nito. Hindi, man sarado man. tuwan sa ito? Sige, Sarado. hindi ko ano. Sarado man. Nakaharang eh. Kaya, video lang. Video ka. Video ka lang. Malibot ang mabali na.